Hi mga mamus, good evening. So, kagaling ko ng aking store. So, dito na tayo sa nag-inform ngayon. And, it's time to make ayos-ayos naman our kama. Yung ginamit ko din sa Camiguin trip. Bukas na kilala ko. And, ito na yung aking dami. I have here my... Oh, what am I putting na ito? This is not mine. This is not mine. Tingnan nila dito sa aking damit. Akala ng iba, wala akong mga ganap. Ako, ang dami pa po. Mamaya pa ako kakalma nito. So, ito naman. Ito ilalagay yung aking mga costume na nagamit. Pero nalabahan naman yun. Bago ko siya ibalik doon. Para isang dalahan lang ako sa gabi. So most of the time, talaga sa akin po. Ako nag-aasikaso ako na para makita ko kagad baka may sira o may punit, mapagawa ka agad. Tapos tsaka ako dadalhin sa bodega para ihako. Mga padi para isang bitbitan lang dun sa bodega. Okay. Si Gwen ay umuwi sa Lugait dahil namimiss na po yung kanyang boyfriend. May boyfriend din siya doon. So, after niyan, nagkasama na sila ulit ng ilang araw. Babalik na siya ulit dito. Yung jowa kasi siya doon. 2 years na sila. Jeez. Chilis, miss. Sila na pala yung lock nito. Ayusin ko na ito mamaya naman yung bedsheet. Pakita ko sa inyo. Ang ganda ng kulay ng bedsheet. Ayan. So as you can see, red yung aking bed. So ngayon magpapalitan tayo. And so as you can see, red ang kulay ng ating bedding scheme. So magpapalit na ako. At least 1 week. Change na ako. So ito kakaiba kasi may garter lang yung gilid. Kaya mabilis ko siyang isusuot at natatanggal sa aking kama. So ngayon, pagkatapos ng red, makikita niyo mamaya kung ano yung full tsura nito aking kama. Kaya lang, ito kailangan siya isuot parang red. So abangin niyo na lang. Okay? Ayan. Ay, salamat. After 30 minutes. Actually, kanina pa ako dito. Hindi ko siya mapantay-tantay. Parang, hindi ko alam kung maliit ba yung sapin or what. Ang hirap. Kasi parang siyang damit. Kailangan mo siya isuksok sa loob. Yeah. Kailangan tuloy i-adjust. Kanina pa ako dito. Sa first na ako. Nahalo ng gigil yung pag-ano. Nahalo ng gigil. Kasi hindi ko maayos-ayos, hindi ko mapantay-pantay. Ako lang ba? O baka meron din dyan. Yung gusto mo talaga nakaano yung sapin. Hindi naman yung fit, pero at least ba, di ba? Hindi siya
Malukot-lukot. Yan. Nakapapantay natin siya. Ang hirap ipantay. Panto, kulontoy. Yan. Ay, sa pinarato. As you can see, hindi na talaga umabot ko sa dulo kasi hindi ko siya flat na ipatag. Oh, sa pawis na ako. Perterb na ako, paano ko siya papandahin. Yan. And thank you nga pala kay Dayan. Kasi siya nag-ayos ng punda, mga sapin ko. So, gusto ko talaga matchy-matchy. Kayo din ba ganun, yung trip yung higaan, yung punda, yung sapin, dapat magkakaparehas, magkakahawi. Diba? Pero fresh lang siya tignan. Masarap ba? Masarap sa mata. Ibang unan maliit. Yung ibang punta. Yan. Tsaka magandang color. It's light green. Ito, kagagawa lang to yung hotdog pillow. Kasi gusto ko talaga may kadantayan ako or may kayakap ako. Ito bago lang dito. Kaya yan. Gusto ko. Ngunit matchy-matchy. Yung aking mga sapin. Pagod na ako galing sa tindahan. Pero nakita mo yung sinampay mo. Hindi po pala aayos. Parang mas nakakapagod pag di mo siya tinapos. Pag hindi mo ginawa, wala. Mas lalo. Tsaka para mas relax ba? Diba kapag maayos yung, especially higaan. Siyempre pag ito maghapon sa mga pinagagawa mo kung ano. Iba pa rin pag maganda. Mabango yung higaan. Parang masarap ang yung tulog. Yeah. Ang tawag dito, pilitin mo yung punda. Kiss. Yan. Diba? And lastly, yung ating hotdog pillow. Ako talaga, kung yung iba, diba? Yung iba kulambo, yung pampaantok, pampatulog. Ako gusto ko ito. Gusto ko may kayakap. Kaya ako may katabi, saya ko. Ganun ba, mga bagay-bagay? Uy, sakto ha. Yung hotdog pillow sakto. Oh, diba? Pakita ko sa inyo yung final look. So, that's it. Ito na yun. Ating final look ng ating higaan. Siyempre, para mas mabango, mas masarap matulog. Kailangan mabango ang iyong higaan. Diba? Nakakaingan nyo matulog. Para perfect. Ganda yung panaginip. Maliligo na muna ako. Refresh na ako kasi iba na talaga. Iba na rin yung amoy ko. See ya! Fresh na mga mars, diba? Yung parang yung bigat, yung pagod ng katawan mo. Na-release kasi nakaligo ka na, na-freshen up ka na ulit. Ganay. So, actually, ano lang ako ngayon? Pagkatapos ko kumain, kaunting check lang muna sa mga social media accounts, reply sa mga messages, sa chat. Then, yun na. I think it's time to make para refreshing. Ganun. So, hindi ko na alam kung ano sasabihin ko pa. So, good night na lang and see you till next vlog.